Pala. Oras na pala. Yan na bang guys, naghihintay tayo kay kay DJTV official. So, ayan, live muna tayo kahit saglit lang. So, kumusta po kayong lahat? Ang init po ngayon. Ayan, welcome po sa ating live ngayong Biyernes ng tanghali. Magandang tanghali po sa ating lahat. Ang init. So ngayon guys, andito po ako sa bayan ng Tigaon. Ayan. Dito po sa simbahan ngayon. Habang naghihintay po tayo kay DJTV official. Ang init. Hi po Ma'am Blanca Jeyong Park, Jeyong Park. Hi po Ma'am Blanca Jeyong Park. Watching from Korea po. Ayan. Salamat po sa inyong panonood. Sabi ni Ma'am Imelda Aguelas, Marinaod to po sa Gabos. Ayan, Marinaod to man po. Ma'am Imelda Aguelas. Ayan. Hello po, sabi ni Ma'am Blanca Jeyong Park. Ayan. Hello din po Ma'am. Kumusta po kayong lahat? Yan, sabi ni Justin Melgarejo, sige. Ayan, kakatapos lang namin kumain. So galing po kami dun kay Kuya Naldo. Kaso nga lang nasa Naga po pala sila. Chemo niya pala ngayon. Magandang tanghali din po kay Ma'am Jeanette Oriero. Sabi niya, hello, Urago na lunch time na. And kakatapos lang po namin kumain. Hi Simple Cat. Kumusta ka na? Hi Simple Cat, may may nagtatanong pala sa akin. Kung pwede daw dalawin mo sila dun sa pwede ka ba sa sa Mandaluyong? Kaya may nagpapablog kasi sa Mandaluyong, baka pwede ka doon. Yan, sabi ni Justin Milgareo, wrong send ako, tabi po, Kuya Roy ha. Ayan, wrong send ka pa ha. Buti na lang, ganyan lang yung mo, message. Kung nagkataon, ay, lagot ka. Buti lang just di mo sinabing I love you. Yan, sabi ni Simple Cat, pwede naman. So yan mamaya, ibibigay ko sa yung yung details, yung address nila kung pwede, kasi nagmamakaawa na talaga sila. Sabi ni Ma'am Jeanette Oriero, Mandaluyong saan po yun, labas po o loob? ayan dyan pala yung may mental hospital pala dyan yan, sa labas po yata Ma'am Jeanette. Ayan, sabi ni Justin Melgareo, God bless us, love you guys. Ayan, thank you, ingat po kayo lagi. Pakumusta po sa papa at mama ko dyan sa Pistola, Uwas Albay, kay Julio Pilo. Ayan, ingatin po kayo Ma'am Imelda Aguelas. Ayan, kumusta daw po kay papa at mama niya dito sa doon sa Pistola, Awas Albay, kay Kuya Julio Pilo. Ayan, shout out muna tayo guys. Sabi ni Ma'am Jeanette Oriero, joke lang po. Ayan, joker pala to si Ma'am Jeanette, no? Andito tayo guys sa simbahan. Ay, dito po tayo sa simbahan ng Tigaon. Yan, tignan natin yung harapan ng simbahan.
Yan po yung ano, yung tinatawag po ditong tuntunan kang anghel. Ano pong tawag dyan sa Tagalog? So ito po yung Siena College, Santa Clara dati. Ito po yung simbahan ng ano, Tigaon. Dilaw na dilaw. Mainit talaga. Diyan, welcome po sa mga bagong pasok natin guys. So actually kakaumpisa pa lang pala natin. Sabi ni Ma'am Jeanette Oriero, ingat po. Urago na ni, God bless. Yan, salamat po. Saan ba si DJ TV? Yan, hinihintay ko nga pumunta siya ng Goa. Di na pumunta doon, di na ako sumama doon kasi pumunta ako kay Kuya Naldo. Kaso nga lang nasa ano, Naga City pala. So hintayin ko na lang siya dito. Hello po ma'am, Super Ma'am PH. Sabi niya, hello, magandang tanghali Sir Roy. Yan, magandang tanghali din po. Super Ma'am PH. Yan, ito po yung lawyer ng Tigaon. So isang maunlad na bayan dito po sa probinsya ng Camarines Sur. Sabi ni Ma'am Imelda Aguilas, huwag mo po pabayaan si Raquel para di na bumalik sakit niya. Yes po, hanggat po kaya natin. Yan, gagawin po natin ang lahat. Gumaling lamang po siya. Kasi sayang naman po nung naumpisa natin kung babalik na naman po siya sa dati. So sayang. Kaya hanggat kaya po, tuloy-tuloy lang po. Maraming salamat sa lahat po ng sumusuporta sa channel lang Urago na ni, sa nagpapabot po ng pagmamahal sa mga tinutulungan po natin. God bless po sa inyong lahat. Yan, sabi ni Ma'am Gina Gabi ka, hello po, pabati naman po sa tatay at nanay ko, birthday po sa aga, sabay sinda ma birthday po dyan po sinda sa taga San Jose, Camarines Sur. Ayan. Ayan, happy birthday po sa ano, sa mga magulang ni Ma'am Gina Gabica. Yan, sina Mr. and Mrs. Gabica. Sabi ni Super Ma'am PH, anong lugar po yan? So dito po to sa Tigaon, Camarines Sur. Yan, lalayo tayo sa simbahan para makita natin yung view. Yan, sabi ni Ma'am Blanca, Jiyong Park, sobrang init po dyan, ingat po. Oh, ang init po nga po talaga. Ayun. Ayan, maglalakad-lakad tayo guys. Sabi ni Ma'am, sabi ni Super Ma'am PH from San Pablo, Laguna po ako, keep safe. Ayan. Ingat po tayo kung saan man po tayo naroon. Ingat po tayo lagi, lalo na sa virus. Yan, dito tayo sa ilalim ng balimbing. Walang bunga. Sabi ni Ma'am Lore ko, magandang hapon sa inyong lahat.
Magandang hapon din po Ma'am Lorico. Ayan, magandang hapon po Ragunan pabati po sa yan, sabi ni Ma'am Evelyn Nunez. Sa naputol po yung message niya. Hello po, hello po Ma'am Alicia Ali. Kumusta na po kayo? Ayan. Ano na pong balita, Ma'am Alicia Ali? Ayan, magandang hapon po. Sabi ni Ma'am Lorico, kami virus at ba, ayun lang. Kawawa na. Tapos ng virus, baha naman. So parang wala nang katapusang ano to ah. Sabi ni Ma'am Alicia Ali, good day, Sir Oragonan Ayan, same to you po. Sabi ni Sir Mark Jan, tuminyo, maray na odto po Sir Roy at sa mga taga-partido. Yan, maray na odto man tabi Sir Mark Jan, tuminyo. Yan, habang iniintay natin si DJ TV official, mag-live muna tayo. Yan, sabi ni Simple Cat, hello ma'am, Alicia Ali. Mega love shout out po. Ayan. Mega love shout out ma'am Simple Cat, sabi ni Ma'am Alicia Ali. Yan, baka may gusto po kayong ipabati ng happy birthday. Yan. Yan, paki-comment na lang po. Magandang hapon din po kay Ma'am Jocelyn CJ Vlog. Sabi niya hello po. Ayan, hi din po ma'am. Magandang hapon. Ayan, medyo mapresko dito sa ano, ilalim ng balingbing. Sabi ni Ma'am Alicia Ali, Sir Oragonan parang super init dyan. Ingat po kayo. Talagang napakainit po talaga. Grabe. Pamatay po yung init dito. Dapat dito di ka nawawala ng tubig para di ka ma-dehydrate. Yan, sabi ni Superman PH, pa-shoutout po, family ko dyan. Labor Camarines Norte. Glacilia family po. Thank you po. Ayan, shoutout daw sa mga Gracilia family dyan sa Camarines Norte. Ayan, sabi ni Superman PH. Sabi ni Ma'am Lorico, wash out ang mga ibang bahay dito sa Germany. Wala kami kuryente at nets. Yun lang. Grabe naman talaga. Ingat po kayo dyan, Ma'am Lorico. Ingat po, ingat. Sabi ni Ma'am Delia Baldonado, good afternoon sir. Ay, ingat lagi. Ayan, salamat po. Mag-ingat din po kayo dyan. Sabi ni Ma'am Evelyn Nunez, maray na hapon po. Ragunan pabati po sa mga pamangkin ko. Happy birthday kay Cyril dyan sa Calabanga, Camarines Sur. Ayan, happy birthday po kay Cyril dyan sa Calabanga, Camarines Sur. Sabi ni Ma'am Evelyn Nunez. Nunes pala. Ayan. Sabi ni Ma'am Jocelyn CJ Vlog, mapagpalang hapon sa inyo, Ragunan God bless you and keep safe po. Ayan. Thank you, thank you. Sabi ni Ma'am Blanca Diong Park, bye na po sir, Ragon, back to work na po kasi ingat kayo lahat dyan, bye everyone. Ayan. Salamat po Ma'am Blanca Diong Park. Salamat po, salamat. Ingat po sa trabaho. God bless po sa inyo. Sabi Simple Cat, at Lorico, kita ko nga po yung news sa Germany, dami binaha. Ayan, mag-ingat po Ma'am Lorico, ingat po kayo dyan. Yung kawawa naman. May pandemic na nga.
Naghahalot kang anuan, lunadan? Magandang hapon din kay Sir Albert Apilado. Sabi niya, good noon, Sir Roy. Anong mayroon, sir? Ba't nandyan ka? Yan, hinihintay ko po si DJ TV official kasi pumunta po siya ng Guwa. Nagpaiwan po ako dito sa Tigaon kasi pupunta po sana ako kay Kuya Naldo. Yun lang po, schedule po pala ng ano nila ngayon, chemo. Sabi ni Simple Cat, hello, at Albert Apilado, shout out po. Yan, salamat po sa pakulay, Ma'am Alicia Ali, sa 25 Hong Kong dollars. Salamat po, salamat. Sabi niya, God bless and keep you, sir. Wagunani, take care always. Salamat po, Ma'am Alicia Ali, sa 25 Hong Kong dollars. Thank you po. Salamat Sir Agon, ingat din kayo dyan. Mas lalo na po kayo dyan, Ma'am Lore ko, ingat po Sabi ni Ma'am Delia Baldonado, shout out sa kapatid ko sa San Antonio, Bunbon, Camarines. So, yan, hindi niya po binanggit kung sino yung kapatid niya. Ayan, shout out sa kapatid ni Ma'am Delia Baldonado sa San Antonio, Bunbon, Camarines. So, bye kapwa subscribers, back to work na po, tapos na ang lunch break. Yan, sabi ni Ma'am Jeanette Oriero. Ayan, salamat po ulit Ma'am Jeanette Oriero. Ingat po sa trabaho, Ma'am. Yan, sa mga papasok po ng trabaho, ingat-ingat po Ayan, sabi ni GR Hobby. Hello, Uragon na Ayan, shout out sa iyo GR Hobby. Ayan, baka gusto niyo guys makakita ng alam mo tawag dyan? Panguhuli ng isda. Ayan, puntahan niyo po yung channel ni GR Hobby. So mahilig po siya manlambat ng isda. Hello Ma'am Kat, ingat ka lagi Ma'am, sabi ni Sir Albert Apilado. Sabi ni Sek Antoinette Doctors Vlog. Ayan, hi po Ma'am, kumusta na po kayo? Ayan, namiss ko to si Ma'am Ma'am Antoinette Doctors Vlog. Sabi niya, good morning here po Uragon Honey, watching Austria, Europe. Good evening po sa lahat, ingat kayo dyan lagi. Ayan, thank you sa pagdalaw Ma'am Sek Antoinette Doctors Vlog. So, andito na guys si DJ TV. Balita. Ano balita? Ha? Kumana ko sa bahay. Oo. Nagsuka si mother. Nagsuka? Oo, nag-chat sa akin si Francine. Nagsuka bakit? Nagsuka bakit? Sa mata. Kailangan salaminan? Ayun. Dapat yung kanila kasi yung rally ng mata niya na pagka nampas na yung ano yan. 4 years na din sa lamin niya eh. Hindi pa naman palitan. So okay naman? Hindi namin wala ko ng biscuit. Di ba kumakain? Ayaw kumain ng kasi ang lang sana. Ayun lang. Kailangan kumain ng biscuit ko nun. Dapat di mo na iniwan. Hindi, okay naman. Nandun naman si Francis. Sabi ni Francis, ako na kaya kuya bala. Yung nag-chat kasi kanina, kuya, dumakaan niya ng biscuit. Yan, nasa na tayo yan. Sabi ni Ma'am Melda Aguelas, ano gusto ko man sumali sa raffle mo. Yan, lahat po kayo pwedeng sumali doon sa 25,000 raffle natin. Yan, gaganahin po natin yan sa aking birthday. So maglalay po ulit kami mamayang gabi. Ay, hindi pala kami makakapag-live mamayang gabi. Ingat ka mo ha. Saan ka mali? Maibat ang helmet.
Mag-helmet ka. Anong, pag na-timing kang bantay, naka-live kami sa YouTube. Ay, ano? Ay, mag-ingat tayo. Jaya. Ala. Wala pa namang helmet. Bakit walang bantay, walang helmet, no? Ha? Maligpit ba? Oh, parang ikaw. Ayan, yung gusto pong sumali dun sa parapol natin ng 25,000, screenshot nyo lang po yung nakasubscribe na po kayo, tapos i-share nyo po yung live namin. So screenshot nyo din po, tapos i-share nyo po sa Uragon Honey Facebook page. Ayan. Sabi ni Sir Edgar Alarcon, idol, mainiton baga dyan sa Sangay. So dapat po, kahit po dito mainit. So ayan, uulan na yata. Ayan, kumulimlim po dito. Makulimlim na. Yan, sabi ni Sir Albert Apilado, antay ko nga sir yung upload mo kay Kuya Naldo. Yan, di po tayo maayos si ano. Wala si Kuya Naldo, nasa hospital daw. Ah, ganun ba? Schedule na rin lang chemo ngayon. Yan, sabi ni Junior Habi o GR Habi, pa-shout out naman Uragon Honey. Ayan, shout out ulit kay JR Habi. Yan, salamat Boss Roy, sabi niya. Hello po, pa-shout out, thanks, God bless, sabi ni Ma'am Janet Agapito. Ayan, shout out kay Ma'am Janet Agapito. Ayan, ingat po kung asan po kayo. Sabi ni Ma'am Antoinette, God bless us all, ingat po lagi Kuya Roy, sabi ni Ma'am Antoinette Doctor's Vlog. Ayan, salamat po sa 5 euros. Ayan, thank you Ma'am Janet, ay Ma'am Janet, Ma'am Antoinette Doctor's Vlog. Sabi ni Ma'am Delia Baldonado, Bentoxilia family. Ito yata si ano, ano ba to? Ano yung sila? Cyril. Ayan, sabi ni Ma'am Janet Mendoza, good pay mo Uragon Honey, stay safe po. Ayan, salamat. Lahat po tayo mag-iingat. Pa-shout out naman na idol watching here in Jubail, Saudi Arabia. Ayan, shout out kay Ma'am Eden Cirelia dyan sa Saudi Arabia. Isa po yung kaiba mo, si DJ TV official bagay ni. Hello guys. Ayan, nagapot si ano, si GR Habi. Hello Sir JR Abi. Sir Albert Apilado, magandang hapon po. Ingat kayo sa pag-drive Sir Uragon at Sir DGTV. Ayan. Buti daw dito mahangin, doon daw parang impyerno. Yan, ingat kayo sa pag-drive Sir Uragon at Sir DJ. Ayan, salamat po. Paano sumali Sir Roy? Ayan, kung nakasubscribe na po kayo sa channel natin, screenshot nyo lang po. Tapos yan, hanapin nyo po yung ano. Dapat talaga sa Facebook tayo mag-live, hindi sa YouTube. Kasi mahirap pa i-share pag nasa YouTube eh. At saka hindi mo ano, sa Facebook malalaman agad pagka-share. Kaya Hindi ka na bukas na message. so yan, next time po na live namin, so lilinawin po namin yung mechanics. So sa tingin ko na malinaw naman, pero mas linawan pa po natin. Ano? So sabi ni Mami din, Sir Lia, buti pa dyan, mahangin dito, grabe parang impyerno ang init. Yan, lagi po kayo magbaon ng tubig. Sabi ni Sir Benji Pumera, ayan, magandang hapon po, Uragon Honey, ingat po kamo. Yan, salamat, pag-ingat din po kayo lahat. Ayan, hello guys, magandang hapon po sa ating lahat. Ayan, magandang hapon po, Uragon Honey, ingat po kamo. Ayan, shoutout po sa ating 32 viewers at 24 thumbs up.
Ayan. Medyo makulimlim po ang ating panahon ngayon. Ayan. Kumusta po kayo guys? Sorry guys, magulo. Ilalagay ko lang sa stand para ano. Ayun. Boss, ano po channel mo? Sabi ni JR Hobby. DJ TV official po ang channel ko, Sir JR Hobby. DJ TV official po. Ayan. Ano ko, sir? Paano ba dito makapag-comment? Ayan. Hindi dito nakakapag-comment na pag ikaw mag-comment. Ha? Pag ikaw mag-comment. Nakakabit ka? Oh, nagtatanong si Sir JR Hobby kung ano daw ang channel ko. Okay, ka mga comment. Ayan. Magdara po ka muna ng kapote, mahirap magkasakit, ingat po, sabi ni Benji Fumera. Ayan, thank you po Sir Benji. Shout out Vincent Ibalin. Shout out daw DJ TV. Ayan, si Orago na. Shout out nga natin si Mayor Checky Puentevilla. Shout out Mayor Shout out Chiki. po kay Mayor Checky Puentevilla, baka sakaling Baka naman. sponsoran tayo ng kahit 10 sakong bigas. Oo nga. Pamimigay din natin sa mga nangangailangan. Ay, nilipad. Ayan. Napakarami guys na tao na kailangan po dito sa ating lugar. Yung pondo at budget lang po natin ang kailangan. So malaking bagay yun. Sa 10 sako may tagli 5 kilo. Wala na ilang pamilya na mabibigyan nun, no? Tanong mo bibigay ba? Ayan, yaw kamusain. Nandito kami sa may baka dagsain tayo pag sinabi natin kung nasaan tayo. Ha? Nagtatanong si Vincent kung nasaan daw tayo. Sabi ko baka dagsain tayo kung nasaan tayo. Artista lang. Yaong kami sa simbahan, Vincent Ibalin. Ayan o. Feeling sikat na. Ayan o. Ayan, nandito kami sa simbahan ng Tigame. Inaantay lang kami. Tapos maya maya baka diretso tayo doon, no? Pupunta mo na. Mamaya pupunta kami ng pagkatapos dito kasi may pupuntahan pa kami. Didiretso kami doon sa isang napangakuan natin. Ayan. Oh. Mag-live tayo ng isang oras. Shout out Antoinette Dr. Vlogs. Shout out po DJ TV. Shout out po DJ TV official at Orago na ne. God bless us all at Simply Cut. Ayan, thank you so much po sa 5 euro. Euro ba? Yan? Oo, ayan, salamat po. Maraming salamat po. Salamat ulit, ma'am. Nagbigay na siya kanina. Oo, Napalipad yun na na siya kanina. Hindi. Bago yan. Hindi, meron na. Salamat sa 10 euros, Ma'am Antoinette Doctor's Vlog. Ayan. Malaki yung value ng euros, no? Ay, oo. 57 yata. O, mas malaki ata to sa dollar eh. Ayan. Yun yata yung pinakamalaking Currency. currency, diba? Oo. Euro money. Wait lang guys ha. Inayos lang namin. Ayan. Hi, Hello. Ayan guys, dito sa may amin probinsya sa San Fernando, La Union, nakatirik ang araw, sobrang init. Ay, grabe, marami nga nakapagsabi na talagang sobrang init talaga dyan sa probinsyang yan. Magano po kayo lagi, uminom po kayo lagi ng tubig. Ngayon, uso ngayon ang dehydrate, tapos heat stroke. Ingat-ingat po tayo. Tapos sabi ni Joy Noel TV official, makikolab ka muna kay Kuya Val Santos Matubang. Ayan guys, marami pong nagtatanong niya, no? Ayan. Maraming nagsasabi po sa amin na makipag-collab daw po kami kay Kuya Val Santos. So, ayan, ano ba yun? Hintayin niya lang po yung sagot namin. Yes po. Bakit po hindi kami nakikipag-collab kay Kuya Val Santos. Yes po. So, isang sa amin yan, isang Pribileyo. Basta, saka na natin sasagutin yung mga tanong nila. Sige guys, may kasagutan po kami dyan at magla-live po kami. Yan, abangan nyo guys yung namin, yung paliwanag namin, yung sagot namin, kung bakit hindi po kami nakikipag-collab kay Val Santos. So, kayang-kaya namin
makipag-collab kay Kuya Bal Santos. So, Anytime. malaking break sa amin yun. So, yung iba nga, biglang taas yung subscriber, kami pa. Oo. Magpapaliwanag po kami guys. Yan. Abangan niyo po yan. Gandang hapon, idols watching from Hong Kong. Sabi ni Gina Borromeo. Hello po, Ma'am Gina Borromeo. Hello po. Magandang hapon po. Saan po kamo sa Bicol? Ako taga Irosin Sorsogon. Taga Tigaon po kami sa Partido Area Camsur po. Ayan. Sabi ni Pablo Balbarin, shoutout po sa Balbarin's family from Antipolo City. Ingat po kayong dalawa. Thank you so much po, Sir Pablo. Salamat, Sir Pablo Balbarin. Ayan. Ako po, inaantayin ni Kuya Roy makipag-collab. Antayin nyo po pag-uwi ko. Sabi ni Antoinette Doctor's Ayan. Vlog. Sige po, hintayin po namin yan ha. Opo. Yan, hintayin natin yan. Ayan. Shoutout sa lahat ng ating viewers at sa 24 Tamsak natin. Bakit hindi Ayan. ba kayo magkipag-kulab-kulab mo? Ano kasi, parang ewan ko. Siguro ano na rin sila eh. Yan guys, mabuti medyo kumulimlim yung panahon natin ngayon. Hindi masyadong sobrang lakas ng tirik ng araw. Nasa may highway kami guys. 31 minutes. 30 minutes ba? Sige. Pwede mo Ayan. namang ano yan ha. Para hindi ka hawak ng hawak. Oo ano. Tayo mo. Doon kaya tayo sa may guya. Ha? Doon tayo sa may guya. Yung tinambay natin may tindahan. Sa bagay dito, mag-fresh ka dito. Saglit lang guys ha. Medyo magulo. Ayusin lang namin tong stand. Medyo parang lumpo na tong stand eh. Nagkalumpo-lumpo na yung stand. Yan, okay na yan. Ayan guys. Yan, magbibilang po muna kami ng mga sasakyan ditong dumadaan. Ingat always mga idol watching from Kuwait. Sabi ni Bahay ano to? Bahay Sinua. Bahay Sinua. Bye, subscribe. Sabi natin Karen, anong ginagawa mo dyan di? Ayan, galing po kami kay Kuya Naldo. Ang bahay po ni Kuya Naldo dito, pwede mo pong lakarin. Napakalapit lang po. Kaya lang nagkataon na wala si Kuya Naldo. Nasa ospital raw, kaya nag-live muna kami. Ayan. Sana guys, mag-umulan. Guys, sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking YouTube channel, DJ TV Official, maraming salamat po sa mga subscriber ni Rago na nag-subscribe na rin po sa aking YouTube channel. Maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe, sana po mabisita nyo rin po ang aking YouTube channel, DJ TV Official. Okay, para po mas marami pa po tayong matulungan ng mga ating mga kababayan na nangangailangan. Yung ganun din po kayo Rago Nane, maraming salamat sa patuloy na pagsuporta nyo kayo Rago Nane. Sana po wag nating kalilimutan na patuloy siyang suportahan sa kanyang mga adhikain at sa kanyang mga goals na makatulong tayo sa mga nangangailangan. Kanina nga pala guys, inumpisahan na po namin yung pagpapaterapi kay Baby Angelica. So, 100% malaki daw po yung potensyal na makalakad pa siya. Yan, tiyaga lang daw po yung kailangan. Shout out kay Ma'am Maria Bayhon. Ayan, sabi ni Benji Fumera, nakailan na po ang nabilang nyo? Haha. Dito sa Tanay Rizal, mainit. Dito sa Taytay Rizal, mainit sa umaga, maulan sa hapon. At least kahit paano hindi maghapon yung init, no? Ayan. May nabilang na sana ako, sino nagtanong? Si Sir Sir Benji. Benji, may nabilang na sana ako kaso nung mag-comment yung asawa ko, nakalimutan kong Nakalimutan ko kung ilan na yung nabilang. Shout out po sa family Alarcon sa Mabga. Sabi po yan ni Edgar Alarcon. Ayan. Shout out sa Alarcon family sa Mabga ba? Mabga, oo. Sa Mabga Sangay yata to. Mabga Sangay. Sangay na ba yun? Tigaon. Ewan ko. Tigaon nata papunta na Sangay. Ayan. God bless kay Baby Angelica. Sabi yan ni
Antoinette Doctors Vlog. Ayan, shout out po kay Antoinette Doctors Vlog. Ayan, please pa-support po si Ma'am Antoinette Doctors Vlog. Sila po yung nagla-live nagba-vlog po sila, hindi po para sa sarili nila kundi para sa mga kababayan po natin dito. Ayan, suportahan po natin sila. Antoinette Doctors Vlog, si Ma'am Bia Pascual po. Dito pa. Nakalimutan ko nung iba. Bicolana Ayala. At syempre DJ TV official. Ano rin po Tabak na kalilimutan. talaga oh. Oo nga eh. Sir Roy, gusto ko po mag-abot ng pagmamahal sa mga kababayan natin. Paano? Ayan. Wow! Nice. Sabi yan ni Bahay Sinsuat. Ayan, pwede po kayong tawag nito. Ano bang natin dito? Paano daw? Ha? Paano daw siya? Hindi na tumulong. Pwede nyo po kami i-message sa aming official Facebook page. Ang Facebook page po namin, Orago Nane. Okay, yung naka-jacket po siya na kulay black and white. And yung timeline po dun sa itaas, meron nakalagay na 10,000 subscribers. Yung ginamit po namin na pag-live kagabi, yun po yun. Yun po yun yung gagamitin, yun po yung i-chat nyo po kung paano po kayo makatulong, no? Pwede nyo din po akong I-private, oo. paki-search na lang po sa Facebook, Royce Buluan po. Ayan, para mas madali po. Royce Buluan. Pa-search Roy. na lang po ako sa Facebook. Yan, Roy Roy C Buluan Buluan Buluan. Ayan. Kaya guys, pwede nyo din po akong tawagan sa 0951673619. Ulitin mo. Ang bilis naman. Guys, pwede nyo siyang tawagan or pwede nyo siyang i-contact sa numerong 0951673619. So yan na rin po, kung gusto nyo pong mag-donate through GCash, yan na rin po yung GCash account ko, GCash number ko. Yan, 0951673619. ito po para malinaw, no? Kaya pala si Vlog si Manager sa Malawasan. Yan, send the city. Diyos sa Malawasan yun. Kay Mati Dilo. Magano? Di ba sa kanto nito? Markada na. Ito po ito kapatid. Yan. Ayan, ulitin po natin yung number para malinaw. Lalapitan ko po ha. Para di na tayo sumigaw. Baka may makakuha ng number natin dito sa Tigaan. Mahirap na. Baka may mag-text sa atin dito. Kaya bubulong ko na lang sa inyo guys. Ayan. 0951 673 6193. Ulitin ko po 0951 673 6193. Yan po yung kanyang number at din yan din po yung number sa kanyang GCash account. Salamat. Sabi ni DJ Nick Durok. Ayan, shout out by Tamsak. Ayan, salamat. Sabi ni Ma'am Antoinette Doctors Vlog, malapit na uwi ni Bicolana Ayala Vlog. Mauna po siya sa akin. Makipag-collab sa'yo, Kuya Roy. Wow! Taga-saan nga si Ma'am Bicolana Ayala? Yan, sana nga po magkita-kita po tayo. Ma'am Antoinette Doctors Vlog at sino pa yun? Si Ma'am Bicolana Ayala. Yan, sana magkita-kita po tayo. Sana po makipag-collab kayo kay Virgilin Cares para magkaisa kayong mga vlogger dyan sa Kamsur. Salamat po. Ayan. Ano daw mag-claim kita pa ng BJ? Bakit? Ito kita mo nga. Ha? Doy lumay ito. Sa naman ay kita pa kasi. May road. Ay, stabilizer. Sabi natin ito. Sila. Hindi ako man kung nagdaan na kayo kung hindi. Ayan guys, papakita namin sa inyo yung simbahan ng Tigaon. Ay, pinakita mo na. Pinakita mo na to? Ha? Pinakita mo na pala eh.
Ay nga pala guys, ito po yung dating bahay namin. Dito po kami nakatira dati. Ayan guys, oh. Ito po yung tinatawag na tag fibers. Ayan, yan po yung tag fibers. Diyan po ginagawa yung mga abaka dati. Tapos yan pong building pong yan, yung may kanto. Yan may nakaparking na tricycle po. Yan. Nakikita nyo ba? Ayun, yan. Yan guys na yung isang haba po na yan, mula dyan sa kanto hanggang bago dun dumating sa building na kulay green na matangkad. Diyan po kami nagre-renta noon ng mga bata pa kami. Ngayon, wala na po kami dyan sa kasamaan palad. Wala na po kami dyan. Pero dyan po kami lumaki. Na mga wala pa kaming muwang sa mundo. Ayan, dito ang takbuhan namin, laruan namin ng mga bata pa kami. Dito kami dito kami naglalaro. Ayan. Suki kami ng ano noon. Suki kami ng patyo noon. Ayan guys, sa mga gusto magpa-shoutout, pa-comment na lang po. Yes po, wala pa yata. Pa-comment na lang po. Ay. Nabasa mo na ba ito, friend? Okay pa. Saan ka natapos kanina? Kasama mo si Sir Pablo. Ayan, sabi ni Sir Pablo Balbarin, sana po makipag-collabs kayo kay Virgilin Cares para magkaisa kayong mga vlogger dyan sa Capsule. Salamat po. Ayan. Sabi rin ni Bahay Sinsuat, salamat mga idol. God bless. God bless din po. Salamat po. Ayan. Hintayin na lang po Thank you po, thank you. Oo. Ayan. Pwede ka po mag-contact doon sa number na binigay namin or through Facebook po sa contact niyo po or hanapin niyo yung Roy C. Buluan. Ayan. Sabi naman ni Antoinette Doctor's Vlog, naga po si Bicolana Ayala. At ako po soon nagpagawa po ako ng aking mansyon dyan sa Naga. Yan. Sana all may mansion. Sana all may mansyon na. Ayan, Naga, malapit lang po yan, Naga City. Oh, pwede natin puntahan yan. Dalawang oras na biyahe. Kaya po natin yan. Ayan. See you soon, Ma'am Antoinette Doctor's Vlog at Ma'am Bicolana Ayala. Ayan. Marinal daw, sabi ni Miriam, sir na, yan, Marinal daw man po. Marinalda man po. Maringanita, dahil masyadong mainit nun yan. Parang nakakamoy akong patay na palaka dito sa na. Gusto natin. May patay na palaka ata dito. Nami mo? Dito lagi nakahiga yung Oo. Ah, yung ano, hindi naliligo. Nasa na kaya? Ay, ayun, nandun yata sa kabila. Nandun sa kabila. Punta natin. Ay, kaya lang. Ayan guys, hello po. Mega love shoutout sa ating mga viewers. Sabi ni Simplicat, wow, sana matapos agad mansyon ni Ma'am Antoinette. Hehe, malapit lang kami dyan. Kami yung malapit, ikaw ang layo mo, Simplicat. Nasa Maynila ka eh. Nasa Maynila ka eh. Kami muna makakita sa kanya. Oo. Hindi ka namin ma-reach, Simplicat. You're too far away. Ayan. Ayan, mukhang uulan na. Mukhang ulan na guys. Ayan, alis na po kami guys. Ayan, shout out JC Liner. Baka naman. Baka naman, pagsakay namin, half care kami dyan. Guys, magdadrive muna ako guys. See you. So yan guys, habang nakalive po kami. Ayan. Biyahe na po kami. Ayan, umaambon na eh. Razel, uwi ka na. Ayan, pupunta na po kami ng Abot, Tigaon, Camarines. Para imita po yung nanalo kahapon, kagabi. Kagabi. Ayan, congratulations ulit kay Nelson Carter. Hindi masagaw sa shout out sa mga kasukay ko boys. Ha? Ano yan? Converge boys yan? Converge. Ayan.
Shout out JNT. Baka naman. Wala yan. Then guys, sama ko sa joyride namin papunta sa Barangay Abo para i-meet up ang ating winner kagabi. Yan, mukhang malakas yung ulan ah. Hayaan mo na mamaalam. Nagkanta na sa ulan. Ano nga yung kanta ko na nun? Ha? Sa ulan. Minsan pa ulan, aking mundo'y lunuring tuluyan. Daig mo may bagyo, dalangin ito ng puso kong sumasama. Isa yung sala. Yumapaw, damdamin ko'y sumisigaw sa tuwa. Tuwing umuulan at kapiling ka. Kasi nagre-request ako kanta tayo. Para yung kanta natin. May nagre-request ako. Wala na tayo na yung kanta tayo. Pagpapunta na kami. Pag-ano ko sa piso para mag-piso rin. Para dire-diretso ang live. Ha? Kasi kami mag-dragin. Ay, namin tignan. Pagkabot yan sa abo, mapundo na kita ka na eh. Ba't yan lagi basa dito, no? May tubig kasi. Bagay. Wala nang tubig dito basa. Kaya ang ayan, ginagawang ano dyan oh, spillway. Ayan, simbahan ng Barangay Abo. Ha? Kaya nga na eh. Hindi, pagpundo saan naman? Ha? Pagpundo ta naman. Ano na? Pagpundo ta naman. Yan, welcome to Abo Farm. So, dito na tayo sa housing. So, ayun guys, dahan-dahan na po na kaming magpapaalam. Kasi imimit up po namin yung nanalo kagabi. Maraming salamat po sa lahat po ng nanood, nagtiyaga. So yan. Wala tuloy akong masabi. Wala na maisip. Ayun guys, nandito na po kami sa Ayan, Abo. nandito na kami sa Barangay Abo. Kaya, tuloy. Ha? Bilis. So yun guys, magpapaalam na po kami. Ayan, muli po, maraming salamat sa inyong lahat guys, sa inyong patuloy na suporta. Ano Brad? Kailangan ko dyan. Ha? Diyan po SK chairman dito. Oh, wow, pogi na. Dimple pa lang, ulam na. Na naka-live. Oh. YouTube. Shout out!
Taga-boss na OFW. Mabuhay. Ang asipag ng SK chairman natin. Yeah. Kaya nga, sipag eh, nagpapagrass cutter sa barangay yun, oh. Teka, pre, mabuhay. Gano'n pa lang si Wawan. So guys, maraming salamat sa inyong panonood guys, no? Paulit-ulit na ako nagpapaalam. Ayan, mag-ingat po tayong lahat. God bless po, God bless. May sasabihin ka pa, pre? Ayan guys, maraming salamat po. Nandito na po kami sa Barangay Abu. I-meet po natin yung nanalo kagabi ng 300 pesos. See you guys. Magla-live po kami uli next week. Twice a week po tayo nagla-live ng 300 pesos at by August po, hindi lang po 300 pesos or hindi lang po kasya matatanggap natin, may household product na po tayo matatanggap. Yan. See you guys, see you guys. Ayan, salamat.